Yo, what's up sa mga kahusin natin dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Kami po ay papasok na naman sa trabaho. Kasama ko naman po ulit ang aking laging kasama, si Jess. Nag-asikaso pa siya. Medyo makulimlim yung panahon ngayon. Sana naman ay huwag umulan. At mamayang gabi po ay uwi po tayo ng Bicol. At babiyahe po tayo papuntang Bicol mamayang gabi. Kaya sana hindi naman hindi maulan. So tara, umpisa natin ng maganda at masaya at swertein tayo ngayong araw na ito, maghapon na ito. So salamat sa Diyos sa panibagong araw, panibagong umaga na naman na pinagkaloob sa atin ngayon maghapon. So let's go. Patayan. Sa amin din eh. Kung din sa amin. Pinagpaparin nga sa amin ng mayor niya. Bili muna kami ng aming ulam mga kausay natin dyan. At para mamayang tanghali ay may ulam po kami. Kanila pa rin. Sa pagkain namin mamaya. Let's go! Tapos na. So, tinolang manok at pakbet yung ating nabiling ulam. Nagmotor pala kami ngayon para mabilis-bilis. Let's go! Shoutout nga pala dyan sa mga
taga Bicol. At nandito na tayo, mga kahusay natin dyan. Nasa uptown na naman po tayo. Umpisa naman po tayo ng ating trabaho. Sana ay madaming ngayon customer sa mall para medyo maganda ang ating transaction. Pero sa tingin ko medyo nag-uwian na po yata yung mga customer. Nasa probinsya na yata kasi kahapon mahina na, malakas lang ng linggo. So Lunes Santo mahina, baka ngayon Martes Santo, saka Miyerkules bukas, siguro hanggang linggo na yan mahina kasi whole week. Nagsiuwi na po yata sa probinsya yung mga kasi first time na naman uli nila makauwi ngayong taon kasi sa haba ng pandemya na hindi nakapagbakasyon. So ngayon na po ulit yata yung kanilang uwian. Ganoon din po tayo, mamayang gabi po babiyahe po tayo papuntang Bicol at magbabakasyon din po tayo ng 4 na araw lang at papasok na naman ulit. So hanggang dito na lang po muna at nandito na po tayo sa entrance. Nako, madilim pa po dito sa loob ng mall at maaga tayo, opening closing tayo lagi dahil wala pa tayong partner simula nung nagpandemya. So ayan po, akit po tayo sa 3rd floor. Doon po tayo magta-type in sa isang store po namin. At bababa ako sa 2nd floor kasi nandun po yung aking store. Nakapagod umakyat ng escalator. Para akong umakyat sa bundok. Let's go. Dito na po tayo sa 3rd floor. Ito, wala pa yung kasama natin. Magantay mo po muna tayo ng ilang minuto dito sa labas. Dito po muna tayo at antayin po natin ng ilang minuto. 9:30 naman yung opening time namin. Nasa 9:25 pa lang, malamang nasa parking area na yon. So hanggang dito na lang po muna.